Yan, mga kali, meron tayong saluyot, syempre ang sitaw, ang masarap na bulaklak ng bagbagkong, ampalaya, at talbos ng sitaw. Syempre hindi mawalang bulaklak ng kalabasa, bawang, sibuyas, at ang paborito mga Ilocano ang bagoong. Yan, sahugan natin siya ng tinapa para mas masarap. Magpakulo lang mga kaani ng tubig. Yan. Pag kumulo, ilalagay natin ng bawang. Siyempre ang sibuyas. Ayan lang natin siyang kumulo. Ang kumulo muna. Pagkatapos ilalagay natin yung sahog natin, yung tinapa para pampalasa. Yung amoy pa lang, mapapawaw ka na talaga. Yan, pwede na. Hanguin natin yung ating sahog para hindi madurog-durog. Mamaya, ibabalik din natin sila, pero sa ngayon, hanguin muna natin mga kaali. Yan. Yung pagkalas, lagyan natin yung ating masarap na bagoong sa dagupan. Sunod na natin yung sitaw, yung ating mga gulay gaya ng ayan, ang ating talbos ng sitaw kasi medyo siya'y mahirap lutuin, gaya ng ating saluyot. Then isunod na natin yung ating masarap na bagbagkong nasa Ilocano. Then kasabay niyan, syempre ang ampalaya. Pag na-mix na yan, huwag nating haluin ng haluin mga kaanli para hindi siya malamog. Yan, pag medyo okay na, ipatong na natin ang ating bulaklak ng kalabasa. Then takpan natin ulit. Pagbukas, wow, yan, okay na. So ngayon natin ibabalik ang ating sahog, yung ating masarap na tinapa. Amoy pa lang yan mga kaanli, talagang wow na. Yan, yan, ready na mga kaanli. Pwede na tayong kumain ng inabraw or gulay Ilocano. Yan, ito natin. Wow. Wow. Tikim pa lang pero gusto mo na talagang kumain. Sabaw. Masustansya na. Murang-mura pa. Ayan. Siya mga kaanli. Next time ulit.